Gonzales, Reyna Sanggalang, Francisco Mangiliman, Ponciano, Juanita and Nenita, Rosario and Eduardo Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leia Gonzales, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chica Rayon, Jansen Paul and John Patrick Pasyon, Rowena Pasyon, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Charing, Christian and Jeneline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Maylin Bitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Minerva, Concepcion, Charmaine, Cariza, Marie, Ronilo, Jennifer, Rain Jasper and Conrado Vista, Cecil Cruz, Kevin David, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark Abarde, Patrick Miguel Bisda, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika, Alfredo Jr. and Alicia Kayanan, Patrick Janina and Miguel Rivera, Kyle and Jazz Hinko, Stephanie Magtoto, Kiana Cabilao, Leila Gasa, Kristen Lapira, Marinel David, Yen Lopez, Paul Aquino, Sena Ibon Lasatin, Noriel Lagman, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Ervin, Cristina, Clay and Mark Ivan Sanchez, Bobby Albert Yano, Froilan Dalit, Rodel and Jinky Manalak, Jonathan Beverly, Jervis, Ivan and Scarlett Bautista, Narding and Teresing Bautista, Abner Eugene Gosum, Mark Jenner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Adrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisaline Gatus, John Paul Isaac, Francis Joy Ocampo, Mary Chloe and Claire Cassandra, Mahia, Pilar Ocampo, Max Senchua, Derek Ray Soto, Grace Sadak, Armar Lampin, Patrick J. Serrano, Carlos Roque, Jessica May Roque, Romeo Timbol, John Paulo, Joanna, Ralph Malcolm and Edgar David, Kenneth De Leon, Erickson, Elizer, and Edmond Ramos. Enedina Betwin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Domingo Kayanan, Janela Malig, Marife Capid, Micaela Yumi Pangan, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Belen Manyo, Bonatina Sanchez, Armando Dunca, Karen Bautista, Eleuterio Ocampo, Rosario David, Flora Tambalo, Ken Rosal, Araceli Valerio, Chodora Makaspak, Akiko Chokamoto, Jordana Mezzetti, Gariel Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcos Lopez, Louis Gosum, Rosario Gilas, Mark Villa, Jose Castro, Josefina Calma, Luis Bisda, Leonardo Kayanan, Bisel Borlongan, Dionisio Cuenco, Norma David, Erlinda David, Romeo Lasco, Josie Hinco, Maria Gracita Santiago, Angelita Dabu, Irene Usman, Lucia Flores, Rowela Pantig, Matthew Magcalas, Chodora Makaspak, Manuel Bustamante, Kuring Enriquez, Omer Pagador, Veronica Bustamante, CJ Bustamante, Eileen Ocampo, Angelito Ocampo, Marita Paule, Ernesto Mendoza, Marieta Hernandez, Maria Fatima Dorado, Maria Lourdes Flores, Luisa Villanis, Patrick Joven de Leon,
Marsing Lagman, Terry Davis, Rebecca Clemente, Dorita Paguntalan, Paulita Gulapa, Roberto Clemente Jr., Leonila Macapagal, Irish Sagmit, Maximo David, Marilu Maninang, Paraking Kapayapan Ding Kaladwadi, Antonio, Maria, Romeo, Tito, Lourdes, Mariano, Mercedes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Gerardo, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Ruel, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Chodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Betwin, Santiago, Victoria, Rodolfo, Luz Viminda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Ryan, Miguel, Pasencia, Corazon, David, Jerry, Cora, Humbilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, Among Popong, Eni and John King, Meli, Reynaldo, Juanita, Alfredo Sr., Adelaida, Macario, Epifanio, Arsenia, Jerry, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Isidro, Maria, Erico Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Santiago, Corazon, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Juan, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Josefina, Ruben Sr., Saturnino, Charmaine, Jeronimo, Roy, Manex Jimmy, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo Sr., Elena, Reynaldo, Raimundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Francisco Sr., Carlito, Roxanne, Archie Nico, Estela, Catalina, Tecla, Ramon, Resgi, Benedicto, Arsenia, Jerry, Maria, Arsenio, Angel, Veronica, Felix, Magdalena, Abelardo, Rita, Francisco, Eugenio, Felipa, Rachel, Oscar, Epifanio, Cesar, Lourdes, Narciso, Aurea, Benjamin, Cecilia, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina,
Paquito, Herminia Jr., Crisanto, Paula, Jenaline, Jesus, Trinidad, Roberto, Juana, Pedro, Carmen, Nelly, Rogelio, Ledelia, Jeffrey, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Aurea, Eulalia, Josie, Grace, Romel, Medardo, Emerinciana, Salvador, Lucia, Jose, Reino, Ronnie, Ponciano, Juanita, Nenita, Alfredo Sr., Adelaida, Reynaldo, Juanita, Paulina, Elfleda, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Adelaida, Caleb Lorenzo, Jesus, Brian, Macaria, Aisha Richdale, Juanito, Meliton, Reynaldo, Gloria, Lolita, Francisco, Danilo, Eufresinia, Consuelo, Cesar, Dominador, Victoriano Sr., Fortunata, Victoriano Jr., Salvador, Maria, Aurora, Fernando, Josefa, Alfredo, Melania, Daniel, Jasper, Edwin, Josefina, Pablo, Josephine, Anita, Rolly Paul, Feliciano, Francisca, Jane, Salvadora, Juan, Severa, Felipe Torres, Hermihildo, Jacinta, Teresita, Leonora, Juan, Amelia, Fermin, Angel, Enlodia Sahagun, Milagros, Dolores, Edwin, Dolores Castro, Alberto Mendoza, Felisa, Aurora Juana, Florentino, Danilo, Eledina, Carmen, Candido, Patricia, Marcelo, Serafin, Filomena, Milagros, Antonio, Marcelo Jr., Angel, Moises, Maria, Policarpio, Edna, at ding maldang kaladwa kim purgatorio, lalong-lalo na retang ala ng makaganaka, Karela. Maya pagat panapon po kay kayungan. Ding mapilan kareng dakala kwento tungkol king milagro ning Rosario. Ing mumuna, inyang banuang 1917 na ning Mayo, karin king Cova da Iria king Fatima, inyang in Birhen Maria, pepakit sa karing atlong anak amamas tultupo. Iti kanam ng beses at taulingaldo a pepakit sing Birhen Maria, kang Lucia, Francisco at Jacinta. Inaus daying apparition, miracles of the sun. At deng dakalatao, tsukanito, ikit deng galo-galo ing aldo at sinabi ning Birhen Maria karing atlong anak ing pangadyan niya ing Rosario king aldo-aldo para milapit tamo kang Kristong anak na. Ing kadwa, imbulaning Oktobre, meging yang bulanin ning Rosario, paulining pamanyambot da king gera, ding Kristiyano king Europa, ay naus dang Battle of Lepanto. Anong no ka rin inutos ning Papa, ing pangadyan niya ing Rosario, at megtagumpela ding Kristiyano. Iti milyari inyang Oktubre a 7. Simula na kanito, ing kapiesta ng Santo Rosario, balayang Oktubre a 7. Bayo yami palagyan, Our Lady of the Rosary, dati yang Our Lady of Victory, ing titulo ning Birhen Maria. Ing katlo, ing People's Power, o EDSA Revolution, ameganap inyang February 22 hanggang 25, 1986. Anong no ka rin, mi kapayapang revolusyon at apakuldasan dering tao, king panga presidente na i Marcos, ulinaning panga diktador na. Anong no ka rin, pekisabyanong cardinal sin din tao, ang mga dila at manyawad sao kingindong Birhen Maria. At payapang mayaring revolusyon, paulining pa mga didang Rosario, deng tao tsuking EDSA,
o maging deng at yukareng pibale-baledo. Ing kapat, ing milagro king pamangading rosaryo, patunayan na ing milyari king Hiroshima, Japan, aniyang World War II. Ating may baldoga bomba king balening Hiroshima, deng walong pari ang mga diking rosaryo, ilamuring may ngaligtas, at inyang suryandala king epekto ning pamanyabog ning bomba, elaman ni nanubalang, at sinabi do, inyang kitnandala, nung makananudang aligtasan iti, impakibat do, ingindong Maria, sinopa na kaming miligtas, kimbombo, paulining pamangadimi, King Rosario. Ing kalima, inyang 1960, ing presidente ning Brazil, burining gawan komunista, imbansano. Deng dakalataong sasangayon kaniti, may nga dilang Rosario, king pamanimuna ning metong a cardinal, para akam tanda ing kalayaan ning karelang bansa. At itipisan metong dareng keraklan a babayi at lalaki, gawan ing Rosary Rally. King buong lugar, ikwada ing tagumpe, kay badang akam taning karelang tagumpe, mas merakala ding mikyabe meglakad mga di, para king kapasalamatan da king Diyos at iti inaus deng March of Thanksgiving to God. Ing kanam, metong nga ning Leon at Galicia, iyaring Alfonsos, ameging deboto ning Rosario, anong no ka rin pisulod-sulod ni ing maragul a Rosario, king awakan no, ban iyagkat ding tao king pamagdebosyon, king Rosario ng Jesus at indong Virhen. Minsan na yeldo, inyang may sakit siyang malala at balana matene. King kayang paninap, mananabo ni king impyerno, paulida rin kasalanan. No? Inyang ing Virhen Maria, bigla neng segipan at nga na kaya. Ing timbangan sa sabyana, ing mas matimbang lading Rosario ang pangadyan mo, at deng dakala pamanagkat mo, king pamangadi kaniti, kaysa king kareng kasalanan mo. Inyayin Diyos, penwanane at petawaran kareng kasalanan. No? Kay ba't na nito, anyang migising ne, mi pagagaya at pesalamatan ng Birhen, king kasawpano. Uling pekabane po ng Diyos, ing bieno, para isundo in pamagdebosyon, king Rosario. Ing kapito, Padre Patrick Peyton, apelagwandeng Rosary Priest, kinayap yaking sakit ng TB o tuberculosis, inyang banwang 1930. Bayo ya pa mi paordinan, king pangapari. Uling inyang panahon na ito, dala pa apapakayap dingatin sakit TB o tuberculosis. Inyang 1938, ding madre, tiruanan ding mga ding Rosario, king Aldo, at itigewano. Deng doctors alinawe kayo, may nga pamulalala, king linto ng resulto. Mila ko nga ning hanggang sakit no, at pekayaba ning pamangadi ng Rosario, king Aldo. Kang Padre Peyton, yameni batan, ingamanong, the family that prays together stays together. At dakal na rin magdebosyon, king pamangading Rosario, lalo na ka rin mipapamilya. King Aldo, araranasan tamo kimbie, mapalyaring denasan tana ing may sakit, malalaman o ali, may bigo ka rin may aliwang bage, mila ko kapanintunan, alang apangan, may nga alipusta, may nga lamang king kapwa, o may kasalang mabayat. At may kad, etamo apapansinan, o etamo buring pansinan, ding milagrong mga palyari kimbie tamo, neng kakayap la ding masakit, o panalangin tamo. Miraus king karanupan at miyayaliwang kagutgutan king bie. Ganakan tamo natin tamong malugod ay hindu, a pwede tangausan, kapilan man. Kaya beneng palaging kayang bugtungan akmamantabe, at sasaup ke katamungan, king oras nin tukso, at kapag subukan. Agkatana katamo ning Santa Iglesia, kapamilataning indo ning pisamban, ing indong Birhen Maria, ing Aldo tayang pangadyan ing Rosario, king mitmong lugod at pakamal,
at pigunaman ng misteryos nimbiye, kamatayan at ligayan ng Yesus a ginuta mo. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginon Diyos at ka, noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya kingig pa at kinganak at kimbanala Espiritu. Antimoing sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, manggaman king alanganga. Amen. Dakal pong salamat.
King lagyuing ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ding susuyo, King Dios, King mabilog dang puso, tanggapan no ning Ginoo. Ding kayadwanan da, mirasla karin banwa. Ding panalangin ning taong mapakumbaba, lunsod la karing biga. Tanggapan no sa ning Ginoong Jesus, ding panalangin yu, at manatili yang parati kay kayo. At kaya ka antemoren. Mga kapatid, tayo po ay nasa ika-30 linggo sa karaniwang panahon. At ang ating liturhiya po ay nag-aanyaya sa atin ng mapagpakumbabang pakikipag-ugnayan sa Diyos na siyang patuloy na nagkakaloob sa lahat ng ating pangangailangan. Kaya bilang isang pamilya, dumulog tayo sa Kanya ng may pagpapakumbaba. Nalalaman natin ang ating kahinaan, ang ating mga pagkakasala, ang ating mga kakulangan. Bago po ako magpatuloy, nais ko pong ipakilala ang aking sarili. Ako po si Father Jesse Samson, CRS. Ako po ay isang sumaskanong pari. Ngayon pa lamang po humihingi na ako ng paumanhin. Ako po ay hindi kapangpangan, kaya medyo balid po ako magbasa ng kapangpangan. Ano po? Ako po ay isang Italiano, Itang Ilocano. Kaya pagpasensyahan nyo na po pag ako ay nagkamali sa aking pagbasa. Palpikasala tamong makatalakad arapan ni Ginoo. Adwan takeya ing patawaran na katamo. Iyagkas tangening miyag nanagnan ing kapanisiyan. Magkumpisal ko, King Diyos, sa mayubayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kumbina, King isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapo ko, kang Santa Mariang Kapilan Mandiren, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluan ng katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen.
Manalangin tamo. O magana ka at mapamakalulong ipa, makatalakad kay harapan mo alang daralan na naman. Ing panandaman, ing let yan mit kenan harapan mo. Patawaran mula ring penandit ay pagmaragul mi, ing maya padepat mi, kapamilatan ning grasyang biniyemo. Katman mo ing kakalulwan mi, karing kekang kalam. Emoy payintulot ing lawan mi lang, mababaring kapatad mi. At pagkaluban mo, keng pusong mitmong kapasalamatan, para king sablang tinggap mi, ibat keka. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Sirak. Inginu metong yang ukom alang pangabiran kay nupaman. Eya mangabiran king ikasira ning pakakalulu. Magiramdam ya king daying ning mayayalipit. Kapilan man tatanggian ing panigapu ning ulila. Niing mebalu nung dararing ya iti kayang arapan. Ing taong susuyo king Diyos, king kabilugan ng puso, matanggap ya. Ing kayang kayadwanan, agad miras king banwa. Ing panalangin ni mapagkumbaba, managlus kareng biga. E patugot hanggang ene pakibatan ning kakatas-katasan. Hanggang ene dirinan hustisya ing banal, at sa saldak ing matulid akayatulan. At ing Ginu, eya paybalam. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Kulisok ting kalulu, daramdaman ning Ginu, daramdaman kulisok ta. Kulisok ting kalulu, daramdaman ning Ginu, daramdaman kulisok ta. Pasalamatan kay Ginu kapilan man. Labi ko elotok ng pupuri kaya. Ingino'y ang pagmaragol ko. Makiramdam kayo at tumulay kang mayayalipusta. Kulisak ting kalulu, daramdaman ning Ginu, daramdaman kulisak ta. Dapat malulami ang lupa na karing taong darapat pamikasala. At kaya lang lipulan bang
Diyos king sablarang problema. Kulisak ting kalulu, daramdaman ning Ginoo, daramdaman na kulisak ta. Malapit yaing Ginoo karetang may nalo, at kaya lang sasagi pandetang milalako kapanayan. Iligtas na laning ginuring talasuyuna, alang dupang parusa karetang magsantong kaya. Kulisak ting kalulu, daramdaman ning Ginoo, daramdaman na kulisak ta. Kulisak ting kalulu, daramdaman ning Ginoo, daramdaman na kulisak ta. Pamamasang ibat, king kadwa ng sulat San Pablo, kang Timoteo. Elong mi sakripisyo yan na ako, uling dinatan na ing oras ning paglako ko, keti king yato. May kilaban kong emo nano, king mayap apamikiligligan, at tuparan ko ing kakong parasan. May natili kong tapat king kasalpantayanan, ngeni, tanggapan ko na yung korona na ning tagumpe, ami sadya para kanako. Ating Ginoo, ing banal aukom, yang mi putong king korona, king aldo ito. Emu kanako, nune pati nakaring sablang malugod manenayo, king panyatang ng pasibayo. Alang sinaup kanako, king minuna kong pamakiyarap king usgado. Likwanda ko ring sabla, patawaran no sana ning Diyos. Dapat inantabayanan na ako ning Ginoo, at dininan sikanan ban apasyag ko, ing amano ning Diyos karing pagano. Miligtas ko king asbuk ning leon, ing sablang marok, at ya murin ing miyatad kanako, king kayang kayarian. Kayo ing ligayo, king kapilanman. Amen. Salamat, King Diyos. Ing Diyos at tsukang Kristo, at tinuring ning kakalaguran na ing tao, at kelingwan na ing kayang kasalanan, at pigkatiwala na kaya kami, ing ikalat miya, ing mayap abalita.
Inggino manatiliya kay kayo. At kaya ka antimurin. Pamamasa king maya pabalita ag pangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Sa litanya namang Jesus, iting talimhaga, karing taong tutungge, mayap king sarilira, at maglibak naman karing aliwa. Ating adwang lalaking, meni king templo, ban manalangin. Ing metong pariseyo ya, ating metong naman, talapanyingil yang buwis. Tinalakad ya ing pariseyo, at nga nang menalangin king sarili na, O Diyos, pasalamatan ko keka, ing era ko kalupa ring aliwang taong mapanako, mapamiray, makipangalugod, o kalupa ning talapanyingil buwis sa ini. Makatadwa paruminggo, magayuno ko, ibabiyay ko keka ing kapulong daki ning sablang panakitan ko. Dapat ing talapanyingil buwis makatalakadyang marayo. Eya man bisang amat na banwa. Nune, durugdugan ne ing saluna at sasabyan na, O Diyos, malunos ka kanako, meto nga taong makasalanan. Sasabyan ko kay kayo, nga ng Jesus. Ing taong iti, yaing minuling may kilalang banal arapaning Diyos, at taliwa itang metong. Uling ing ninumang mitatas king sarili na, mibabaya, at ing ninumang magpakumbaba, mitasya. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Isang pinagpalang gabi po sa inyong lahat. Mahirap po talagang sagutin pag gano'n ang bati. Ano po? Good evening. Yan, mas madali po, di po ba? Tayo po ay tunay na pinagpapala ng Diyos sapagkat ang awa niya ay wagas at patuloy na ipinagkakaloob sa atin. Hindi nagsasawa ang Diyos, hindi sumusuko ang Diyos, hindi bumibitaw ang Diyos sa bawat isa sa atin. At ito ang pinapahayag ng unang pagbasa, na ang Diyos ay tunay na nakikinig sa dalangin ng mga naghihirap, naghihikahos, nangangailangan, humihingi sa Kanya ng tulong. At batid ng Diyos ang pangangailangan ng bawat isa. Kaya nga naman ang Diyos ay puspos ng pagmamahal at patuloy na nagbibigay sa atin. At kung tayo ay dudulog sa Kanya, tunay na pagkakalooban tayo ng Diyos. Huwag na huwag po nating kakalimutan ang isang mahalagang bagay na ito, na ako ay nabubuhay sa mundong ito na may ugnayan sa Diyos. May ugnayan sa Diyos. May relasyon sa Diyos. Hindi lamang relasyon ng bawat isa sa atin. Hindi lamang relasyon mo sa iyong magulang. Relasyon ng magulang sa kanilang mga anak. Relasyon ng mag-asawa. Relasyon ng magkaibigan. Kundi ang Diyos ay nakikipag-ugnayan sa atin, nakikipagrelasyon sa atin. At wag na wag po natin itong kakalimutan. Sapagkat kung aalisin natin ang Diyos, para saan ang buhay ko? Saan patungo ang buhay ko? Ang Diyos ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa atin. Kaya nga, sa pagdulog natin sa Kanya, sa pagparito natin, sana naman maging totoo tayo at maging ganap tayo sa ating pananampalataya. At kung tayo ay mananalangin sa Panginoon, manalangin tayo ng may pagpapakumbaba. Sa ating ebanghelyo, binigyan tayo ng ating Panginoong Hesus ng talinghaga patungkol sa dalawang lalaki na pumasok sa templo at nanalangin. Alin tayo sa dalawa? Tayo ba ay napapabilang sa pariseyo o tayo ay napapabilang sa tagasingil ng buwis?
Ano ang pagkakaiba ng dalawa? At ano ang nilalaman ng kanilang panalangin? Ang Pariseo ay nanalangin sa Diyos, pero tila baga ang tingin niya sa kanyang sarili ay dakila. Tila baga lahat ng kanyang ginagawa ay tama. Siguro totoo nga na ang kanyang ginagawa ay tama, na ang kanyang sinasabuhay ay laging mabuti. Ang kanyang pinipili araw-araw ay ang Diyos sa buhay niya. Pero hindi niya nakikita ang kanyang kahinaan, ang kanyang kasalanan na mga nagawa, ang kanyang pagkukulang. Kaya ang taong ito, ikinukumpara ang kanyang sarili sa iba. At ang pagkukumpara niya ay ganito. Buti na lang, hindi ako katulad nito. Hindi ako katulad ng mga nanluloko. Hindi ako katulad ng mga nandadaya. Hindi ako katulad ng maniningil ng buwis na ito. Hindi ako katulad nila. Nandoon pa rin yung tila baga panghuhusga sa kapwa na hindi ako katulad nila, Panginoon. Ako ay namumuhay ng mabuti at ako ay sumusunod sa iyong kalooban. Anong hinanais ng ating Panginoon? Na kung tayo ay mananalangin sa Kanya, kung tayo ay dudulog sa Kanya ng tulong, hihingi sa Kanya ng tulong, at hihingi ng kapatawaran, sinasabi ng ating Panginoong Hesus, matuto tayong magpakumbaba, katulad ng tagasingil ng buwis. Sapagkat itong tagasingil ng buwis, sa kanyang paglapit sa Diyos, nandoon yung kahihiyan. Nahihiya ako sapagkat ako ay nagkasala. Nahihiya ako sapagkat ako ay naging sakim. Nahihiya ako sapagkat ako ay naging mahina sa aking pananampalataya, sa aking pagtupad sa iyong kalooban. Pero Panginoon, naririto ako, humihingi ng tawad sa iyo. Makikita natin sa Kanya ang pagpapakumbaba. At ito ay may tatlong aspeto. Unang-una, sa pagpapakumbaba, kinakailangan natin ng pagtanggap. Pagtanggap sa mga maling nagawa ko. Pagtanggap sa mga pagkukulang ko. Pagtanggap sa mga kasalanan ko. Una pa lang, napakahirap pong gawin, di po ba? Pagtanggap. Kasi minsan, iniisip natin dahil tayo ay magaling, dahil tayo ay marunong, dahil tayo ay matalino, dahil tayo ay malakas, dahil tayo ay mayaman, ako ay palaging tama. Hindi ako nagkakamali. Kaya nga naman, sa paglapit natin sa Diyos, iniisip natin na tayo ay banal, na tayo ay walang ginagawang masama, na tayo ay ganap na, perfect na. Kaya ang tingin natin sa iba, marahil ay mababa, marumi. Hindi natin matanggap na tayo ay nagkamali. Kaya nga minsan, pag may nagsisigawan, di po ba? May nag-aaway, hindi nila matanggap ang pagkakamali nila. Kaya gusto nilang palabasin na sila ay tama, na sila ay walang kasalanan. Nagiging bulag, no? Sa mga kamalian, sapagkat ang iniisip lang palagi, ako ay tama. Kaya nga po, di ba, sa pag kayo ay nangungumpisal, ano ang unang sinasabi sa pari pag nangungumpisal? Bless me, Father, for I have sinned. Basbasan niyo po ako, Padre, sapagkat ako'y nagkasala. Anong ibig sabihin nito? Sa paglapit mo pa lang sa sakramento, sa paghingi mo pa lang ng kapatawaran sa Diyos, naroroon na yung pagtanggap, ako ay makasalanan. Panginoon, ako'y lumalapit sa iyo, ako ay makasalanan. Ako ay humihingi ng pagbabasbas sa iyo dahil ako ay makasalanan. Tinatanggap mo na ikaw ay nagkamali. Kaya napakahalaga po yun. No? Pag ang pari hindi niya narinig yun, uulitin niya sa iyo. Anong una mong sasabihin? Bless me, Father, for I have sinned. Basbasan niyo po ako sapagkat ako'y nagkasala. Pagtanggap sa ating kahinaan, pagtanggap sa ating pagkakasala. Ganon din kapag tinataas ng pari yung hostia, no, na tinatawag natin, yung katawan ni Kristo,
Nyo ing kordero ng Diyos, nyo ing milalako, king kasalanan ng yato. Anong sagot natin? Hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Nakikita natin ang ating kahinaan. Nakikita natin ang ating karumihan. Pero sa kabila ng lahat na ito, nagtitiwala tayo sa Kanya na tayo ay Kanyang kalulugdan. Tayo ay Kanyang kahahabagan. Tayo ay Kanyang patatawarin. Yan ang bisa ng ating pananampalataya sa Kanya. Kinakailangan lamang matuto tayong tumanggap kapag tayo ay nagkamali. Kapag tayo ay nagkasala. Minsan kasi sasabihin pa natin, hindi nyo ako naiintindihan. Hindi mo ako naiintindihan. No? Sa mga katagang ito, minsan gusto nating gawing tama, no? Kung ano ang side natin. Pangalawa, maliban sa pagtanggap, ay ang pagkilala sa wagas na pagmamahal ng Diyos. Pagkilala. Panginoon, tinatanggap ko na ako ay nagkasala. Pero batid ko ang iyong kadakilaan, ang iyong awa, ang iyong pagmamahal. Alam niyo, ang Diyos hindi nagsasawa sa atin. Ang Diyos hindi sumusuko sa atin. Ang Diyos patuloy ang pagmamahal sa atin. Sabi nga nung isang kanta, kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Kahit na ikaw ay magbago pa, iibigin pa rin kita, kahit ayaw mo na. Yan ang Diyos, na kahit ayaw na natin, pilit niya tayong aabutin, sapagkat alam niya, kung tayo ay para saan, kung para saan tayo, walang iba kundi para sa Kanya. At kung nakikita ko ang kadakilaan ng Diyos, nakikita ko ang awa ng Diyos, nakikita ko ang wagas na pagmamahal ng Diyos, tinitiyak sa atin ng Diyos na tayo ay makapaglalakbay na patungo sa Kanya. Na tayo ay Kanyang patatawarin at yayakapin ng may pagmamahal balang araw. Pagtanggap sa ating kahinaan, pagkilala sa wagas na pagmamahal ng Diyos, sa kadakilaan ng Diyos. At ang pangatlo, kinakailangan din natin na maging bukas. Maging bukas tayo sa grasya ng pagpapatawad ng Diyos. Alam mo na nagkakamali ka, hindi ka naman nagsisisi. Alam mo na mali ang gagawin, pero pinipili mo pa rin. Nasaan ang pagiging bukas sa grasya ng Diyos? Sapagkat naririyan ang konsensya na nagtuturo sa atin kung alin ang tama, kung alin ang mali. Naririyan ang tinig ng Diyos na nagpapahayag sa atin kung ano ang kanyang kalooban. Pero kung sarado ang ating puso, ang ating kaisipan, hindi natin matatanto, hindi natin malalaman para sa atin. Pero kung tayo ay bukas sa grasya ng Diyos, tiyak ako, malalaman natin kung ano ang kailangan natin gawin, kung ano ang kailangan natin isakatuparan sa buhay na ito. Kaya mga kapatid, sa pagdiriwang natin, sa pagpapatuloy ng ating pagdiriwang, hilingin natin sa Diyos. Panginoon, isugo mo po ang banal na Espiritu sa bawat isa sa amin upang malaman namin ang naisin mo, upang malaman namin ang kalooban mo. At kung kami ay may nagawang kasalanan, pagkakamali, at kung kami ay may pagkukulang sa iyo, hinihiling namin, Panginoon, na sana ay matanggap namin ito at may pagpapakumbabang lumapit kami sa iyo upang dumulog ng kapatawaran. Magpasalamat tayo sa Diyos na patuloy na nagmamahal sa bawat isa sa atin. Matuto tayong magpakumbaba at meron tayong iisang modelo. Ang modelo natin ay walang iba kundi si Jesus. Si Jesus na nagpakumbaba, Diyos na nagkatawang tao, upang tayong lahat ay iahon mula sa kasalanan. Kung ang Diyos na gawa niyang magpakumbaba
bakit hindi natin magawa? Sapagkat sa kanyang pagpapakumbaba, siya ay tunay na nag-alay ng buhay, naging daan, nagbigay daan sa kaligtasan, sa awa ng Diyos, upang dumaloy sa buhay ng bawat isa sa atin. Kaya mga kapatid, magpuri tayo sa Diyos, magpasalamat tayo sa Kanya, at sa pagtanggap natin ng Kanyang katawan, hilingin natin na siya ay ating maging kalakasan. Amen. Magsitayo po ang lahat at ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sasalpantaya ko, King Joseph, pang mayupayang tuto, linalang King Banwat Yato, at kang Jesucristo ang anak ng bugtong aginuta mo, pengagli King upaya ning banal ay espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipa ko King Cruz, mete at mikutkut, tini payo karing mete, King Katlungaldo, sinubliyang mebye, pepay tasya banwa, makalukluk wananing Joseph pang mayupayang tuto, ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabye, ampon menga mate, sasalpantaya ku King Banal ay Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamakding Santo, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasublirang mieding mete, at King Bie alanganga. Amen. Uling ing Diyos, kaluguran nung alang pamangabiran ding sablang tao. Idalatala, arapan na ning pamangailangan ning Santa Iglesia at ding sablang tao. Nga tamong manalangin, pakiramdaman me ingkay kang balayan o Ginoo. Pakiramdaman me ingke kang balayan o Ginoo. Ginoo, ala kang papakit a paunang kayatulan karing kalulu, at pakiramdaman mo ing panalangin di magdusa, para karing alaking kailangan do, manalangin keke ko o Ginoo. Pakiramdaman me ingke kang balayan o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklis ding ulila, at ing manigapuring mebalo, para karing hanggang mili ka sa pamilya at alang tuknangan, manalangin keke ko o Ginoo. Pakiramdaman me ingke kang balayan o Ginoo. Ginoo, malapit ka karing sawi puso, at liligtas mo ring ala ng kapanayan, para karing magsalbat manangis, manalangin keke ko o Ginoo. Pakiramdaman me ingke kang balayan o Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami king sablang kaligaligan, para karing anggang mi pasakitan, at para karing anggang pasakit karela, manalangin keke ko o Ginoo. Pakiramdaman me ingke kang balayan o Ginoo. Ginoo, tatalakad ka kagulutan mi, at pagkalubad mo keng upayang mi pasyag, king maya pabalita ning kekang lugod, para king Santa Iglesia, ding sablang komunidad Kristiyana, at para karing anggang mabibye at milalaganap king Ebanghelyo, manalangin keke ko o Ginoo. Pakiramdaman me ingke kang balayan o Ginoo. King kay kaming kakalulwan, manigapu kay keka o Ginoo. Iligtas mo kami, king sablaming kaligaligan, kapamilatan ng Kristong Jesus a Ginoo. Amen. Para
Manalangin kayo kapatad, baning kay katamong dawon, matanggap yarapan ning Diyos ipang mayupayang tuto. Tanggapan niya sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katangi kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos sa ginumi, mapamakalulong ipa, mapanig ka karing kalulo. Ibat karing sarili mong regalo, magdala keng tinape at tala karapan mo. Gawan mo keng mapakumbaba at tutu anti mo retingayin. Baming atakman ingkay kang kapatawaran at lugod kapamilatan na. Ami baba king kayang sarili alang-alang kay kami, i Hesu Kristong ginumi. Amen. Inginu manatiliya kay kayo, At kaya ka antimoren, yat nayo ring pusuyo, makayat nano king Ginoo, pasalamatan taya, inginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati. At numan ka rin way pa, Diyos king alanganga, at lubos mayapaya. Kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi, pauli ning lugod na, king palpikasalang tao, beba na ingkay ang sarili, ban mi bayit king meto nga birhen. King pamaylasa na, king krus, kinabos na kami, king alang kapupusan na kamatayan. At king pamanyubli ng mebye, pikaloban na kami, ing biye alanganga. Uli nita, kambering sablang koro, ring anghel ka rin banwa, daralit mi ing kekang ligaya. Layon makyabe alang tuknang babye, kapuryan keka, at ngaming kakanta. Tunay kapin banal o ipa, ikain panibatan ning sablang kabanalan. Huli nita, pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo. Ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayuya midawon, kusang loob king pamaylasat kamatayan, kinwane ing tinape at pepasalamat ya keka. Piraso ne at binyene karing kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikungan at kanan niya. Iti yaing karakong katawan, amidawan para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ni ngapunan. Kinwani ing kalis, pasibayo yang pepasalamat kay ka, at binyeni ing kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikungan, at minong ko kaniti, iti ya ing kalis ting kanakong daya,
ing dayan ing bayo at alanganggang tipan, amibubu para kay kayo at para karing sablang tao, baan keta mi patawaran la ring kasalanan, daptan yu iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Iniangeni gaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng may biyening anak mo. Narawon miya keka, iting tinapi ning biye, ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo. Kaming matampang talaka darapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pag-amo-amo, king ikamingan sanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami nganting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod, kang Benang Francisco akay kaming Papa, at Florentino akay kaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming, pepaynawan at maninayang subling me, at ding sablang miyang mo nabye. Tanggapan mo sana, king maligayang mong harapan. Pakalulwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kayabi ng Maria ing Birhen induning Diyos. Ni San Jose na kanyang esposo, kayabi ring apostol. At ding sablang santo at tinupad king malmong kaburian. King kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ngeni manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king ipa, karinga manong tiro na kikatamo ning Ginoo.
Ikabos mo kami, o Ginoo, king sablang marok. Malugod mong ipagkaloob ing kapayapan king panahon mi. Baan king kasaupan ing kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesukristong kay kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O Ginoong Jesucristo, as sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiyay ko kay kayo. Emo sa babalikdan, din kay kaming kasalanan, nunelawan mo, ing kasalpantayanan, ning kay kang iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan, agpangking kaburian mo. Ikaw ang mabibiyay at mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antemoren. Ipakit ang yani ing may kakametong tamo king kapayapan. Nyo ing kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad la ring mayayawos king apunan ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Talakad tamo. Manalangin tamo. O Ginoo, idala mo king kayong kaganapan kilog ding puso mi, ing pamakinabang apik kasulwan mi kaniting sakramento. Manano na sanang iting pamagmasusi mi kabunga karing biyemi, itiadwan mi king lagyuning Ginong Jesus. Amen. Luklok tapo para karing mapilan apaganaka. Mayap akaorasan po, pakamalan akabalen at kaparokya. Kapabalwan po, dikil po king kakatamong sementeryo at pamagsadya king daon. Maganap la po ring misa para karing pakamalan tamong mayangubye, king kilob na ning Betis Catholic Cemetery, king oras alas 5 ninggat panapon. Application at pamamayad po para king pamag-install sulu lighting from October 25 to 30, 2022, king kakatamo pong parish office until 12 noon. October 25 to 31 naman po, ing installation o tapping. Installation po ning sulu karing musoleo, king mumuna pong bombilya, 500 pesos, at balang additional a bombilya, magkaulagang dinalan. Maximum of 10 to 11 watts per bulb. Magdala kayo pong sariling iyabang awire para itap. All major constructions po, kilob ning sementeryo, malyari naman po hanggang October 28, 2022. Construction materials on the pathways will be confiscated on October 29, 2022 onwards. Bawal la po ring magtinda, king kilob na po ning sementeryo. Dikil naman po king kakatamong columbarium, deni puring malyaring dalan at lakwan king columbarium. Tea lights candle with clear glass cup. Nung ala kayo pa po, available la po reti king parish office. Nung mga bitpong bulaklak, small bouquets or arrangement only. Bawal la po ring flower arrangements, plants, at picture frames king lapag na po ning columbarium. Cemetery and columbarium gate will be closed at 8 o'clock p.m. Please clean as you go. King naman pong November 10, 2022, alas 6:30 ning abak, maganap po ing final blessings, king sementeryo. Kapabalwan po iba't karing katekista mo, king pong daratang nga Sabado, October 29, 2022, manibat pong alas 8 ning abak, mi ka pa maglista o registration karing anak, manibatan grade 3, 4, 5, and 6, public man o private school ing penibatanda. Ban miyabelo karing magaral, king katesismo, ning kakatamong kasalpantayanan katoliko. Ing registration po, maganap ya, karing balang barangay chapel, pantunan nyo lamo po, ring makatalagang katekista. Ing pamagaral da po ring pakamalan tamong anak, maganap po balang abak ning balang Sabado ning bulan ning Nobyembre. Malugod na kayo pong agkat, ban palista ring kaya kayong anak, ban makapag-aral king malaguta mong kasalpantayanan. Dakal pong salamat. Katatawlyan po, isunduta mo pa po ing pamanalangin para king malagwa ng kapaldanan among raw. Isunduta mo rin po ing pamaningat, lalo na king kaya katamong katawan at kapaligiran. Pangadyantaya po ing banal a rosaryo, aldo-aldo, para king kapayapan ning yato. Ingat po at mipapangadi. Signed, Reverend Father Gian P. Sagum, Parochial Administrator. Magsitayo pong lahat. Ingino manatiliya kay kayo. At kaya ka, antimo rin. Idugo ring buntok yu para king masusing bendisyon. Kaniting Eucharistia, pepasalamatan tayo, ing Diyos, pauli ning pepabandyan na katamo, kapamilatan ning grasya ng Jesus, at ning kayang ebanghelyo. Katmuan, nako sana ning Diyos, karing mayap ng kalam, at panwanan nakongan, ing ipa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Umen ako king kapayapan ning Ginoo,
at tukyan ako sana karing anggang daklatyo. Salamat, King Diyos.